Good day po mga sir. Ito po yung makinang gagawin ko ngayon. Isa po itong Caterpillar 3406C. So ang gagawin ko po, hihigpitan ko itong main bearing nya, bolt. Yan po. So ipapakita ko lang po sa inyo. Ito po yung manual na service manual na sinusunod ko po. Ayan po yung
engine niya, 3406C. So ito po yung torque ng main bearing niya. Yan po, 260 plus minus 14 Newton meter. Kung LB naman gamit nyo, 190 plus minus. So kailangan itong plus minus kasi po, mag plus kayo ng 14, yun ang magiging ano nyo. Huwag kayong bababa sa 260, hindi kayo mag minus. Yan po, kailangan hindi rin siya sa taas na sa minus na yan, na plus 14. Yan po, plus ang extra niya na 120 plus minus 5 degree. So kung ikutin nyo po 25 o 23, ganyan 22, pero hindi kayo bababa sa 120 degree. Yan po. So ganun din yung pinaka ano lang niya, 260. So kung mag plus kayo ng 270, ganyan, okay na. Ganyan po. So ngayon po, kukunin ko yung unang gamit ko, Newton meter. So hihigpitan ko siya ng 270 Newton meter. So ayan po. So 265 yung hinigpit ko, Newton meter yung gamit ko. So 265. So check niyo yung ikutin nyo siya na kamay lang. Yan po, malambot lang siya. Yan. Tapos i-check nyo rin yung side plane nya. Yan o. Yan po. So next step sa gagawin ko, mamarkahan ko po siya. Markahan ko dito. Kukunin ko yung 120 or 125 degree yung plus nya. Yan po. Ayan po yung marking ko. So ikutin ko hanggang dito. Yan po. Yan. Yan na po ang 120 degree nya. Yan po. Hanggang dito. Tapos titingnan ko doon sa torque wrench kung magkano ang abutin para yung ibang bolt madali na lang po. Yan po.
So, ayan po. Ayan. Yan sila. Yan po. Yung degree niya. Tiningnan ko dito sa torque po. Yan o. Umabot siya ng 793 Newton meter. So, malaman nyo kasi na tama yung higpit nyo. Kasi ikutin nyo siya, oh. Yan po, ang ikot niya. Napakalambot lang. Talagang walang sayad siya. Walang sasabit. Yan po. So, yan talaga ang tama niyang pagka higpit.